Hi guys! Welcome back sa aking channel. Ngayong araw ay mag-harvest tayo ng aming African hito sa aming fish pan. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung mga kasamahan ko. Si Manong Jopi, si Uncle Bubong. Hi! Ayan. Si B-Boy, si Nono Bubong, si Inoy. Ayan. And guys, simulan na nating manghuli ng isda. Meron na tayong nakuha. Pauli ako. Ayan. Wow. Pauli ako. Ito. Boy, ano? Gagawin ba? Boy? Dili butang mo. Uy. Dili butang. Tapakan ko yung ibang. Laki-laki. Ito kita sa babaw, Bon. Ito kita sa babaw. At Isa! Panisa! Panisa! dali! Ah! Oh, dali! Oh, dali! Bari, ano? Na! Napa! Oh! Ano mo? Ano? Dago mo? Ato? Wala! Wala! Eh! Ayan! Pauli ako. Hay, di naman! Gaplita. Pauli ako. Ayan! Kalawan nating dakip. Ayan. Dakman ka! Mama, dakman ka! Dapat tama ka daw. Ang bakit? Nadaon sa ulo na. Ito na pa, ade? Balik, kasupi. Okay? Balikan ka? Siguro ka na. Hindi, ade? Kapanunok ka na. Oh, ata! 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 Uy, ata! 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 Wow! Ata, ata! Dakop. At last. Diyan yung nabutang. Dali lang, dali lang. Ayan.
eternity later. Ipakita sa camera. Ah! Ipakita to sa camera. Manaw mo na hindi mo kayo wala ko. Ay so ay tay. Tadi ko. Ito, ati ah! Huli ka. Ito na to nang tanda gahan. Ati, oh! Ati! Ito, may isa. Oh! Wow, ang ganda ng swimming pool ni Bonbon. Para kang Serena, Bon. Paano mo dati? Duro galulubong. Let's go! Yan, marami-rami. Ati ah! Ati ah! Ate, oh, mapasa ako sa bapa mo, oh. Bibos-bibos ka lang, oh. Nagtadlo ko magdato, may datanunok. Nalagbong. Ate, naglo ka kay Joker. Doro tanay. Ah! Dakpan ko! Oh! Saka na mo may lablo to. Pinangahawas na gani. Iba ka na ano? Hindi ba ka? Yung nang sinigyan mo. Kali nga, kung sibot din sa bigan, tayo may gisip. Ito ang nililibot lang ng duro. Ito lang. Ang galing abilidad mo nito. Ang goom. Wala na mo, abo ng kanbon, labno bon. Na, pa. Ay, libot mo niya karang boy. Sumagsang korot ang bag. Boy, kat dilam dia. Ito ang sino. Boy. Ikaw ko na kung bakit. Ayun, yeah. Iba na siya ginagawa. Siguro iba ka dyan madala. Oh, bitch! Oh, bitch! Wow! Slow me down! Puti-puti, oh. Bakit ito labdo ka? Ayan, ano yan? Kan? Ano nagapanguha? Tami-tami, tami-tami, tami. Hindi mo ito nagpang kilometer. Ito pa sa babaw. Juan mo, inabuhin mo. Ano? Oo, ma. Ayaw mo, oh. Saka sakas. Ito. Yan, meron tayong nahuling gurami. Wow! Hi, Bon. Hi. Uy! Ito na lang ako! Uy, dakot. Dito ko kayo. Mawagan pa. Yeah! Wala na. Ngayon kasama natin si Inoy. Hi, Noy.
Marami-rami na yung nahuli natin, guys. Mga ano, tayo ginubuong na pa. Ay, ma! Ha? Gabi? Sino mo tsura? Oh, ay, pigado. May lamok yung tsura mo, Bon, tapaan. May lamok yung tsura. Ang lamok ko. Sorry po. Mga tatlo isa biro dyan. Andyan si Wawa. Katulong pa ko na. Mon! Hi! May lamok yung tsura, tapaan. Meron oh. Naglikutod ka, tampadri. Hindi menta. Tandan! Paano na yan? Noy, ano na yun? Paano na yun? Sa ulo. Lalo, daklo. Ari ka dito. Ako, bala. Ako siya. Sa Bon, daklo. Ayan lang nga, arms. Sa Bon, daklo, Bon. Ayun. Ayan, nakahuli tayo, guys. Ayun. Hararelo. Takbo na ko na. Ha? Ipakita sa camera. Guys, ha? Hindi ka kalo. Hindi ka kalo. Nakuha ka? Ha? Kuya? Ato sabi ha? Wala sabi ha? Hindi gamit to. Oy, may tagko. Tagko na. Anay, may tagko ng sabi ha ka. Dre? Dito. Sabi ha? Agoy. Wait lang ka. Ate, bay lang. Wait lang, ate, bay lang. Nakuha ka rin sa wakas. Wow, very good. Pakita. Bun. Pakita sa akon. Be? Habe? Oh! Ayan. Meron tayong mga nahuli dito, guys. Ayan. Hindi ko madalo mo lablo o. Bago ko na yan. Sabot ang that screen. Galing ka lain. Kaya ligo ako sa kanala. Be? Sa bear pan? Bon? Tuturo ka. Ano? Tapos tuturo ka. Tuturo. Karinigas. Ah! Ayan, tayo natin si Wawa. Parating na si Wawa! Kasama niya si Kuya Yuyang! Bilisan mo, Kuya Yuyang!
Ayun, nakikita niya si Wawa, guys. At ang kanyang mumunting prinsesa. Ay, Oyang. Yan, uwi na tayo, guys.